ako'y nableng Cingkulatin mubeng Sentendo yakirim Manapukin painong Mensim ako'y tuwan Penbang Jesu Christ Nang penyekapeteng Putrai kipat kumay Tanpon Muslim kajing ay Muslim kajing ay Muslim kajing ay Muslim kajing ay Mensim ako'y tuwan Mensim ako'y tuwan Mensim ako'y nableng Cingkulatin mubeng Entendo yakirim Manapukin painong Mensim ako'y
Amen simbahun ng simjikulan, tarimay balhangito ay kanon jingsyan. Awat siya bakan kenya siya jay